butter. Sabi butter po muna natin. Tapos nilagyan ko din siya ng konting oil para di siya masyadong masunog. Masunod po natin bawang sibuyas, sabay-sabay na yun. Ayan. Sibuyas. Lutuin lang natin ng konti, golden brown. Ayan po, sabihin mo na, ayan po, pag golden brown na, ayan, pwede na yung golden brown na siya. Tapos, sunod natin yung Haluin mo na. Haluin mo, haluin. Halo-halo. Shake, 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 shake. Shake, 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 shake. Yan. Ganyan ang daddy. Isa pa. Shake, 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 shake. Pag di po niya naabot yung pang pinangaabot niya. Ha? Oo, malapit na maluto. Takpan na lang natin. Ayan, hintayin lang po natin kumulo. Tapos titikman. Okay, ito na siya. Pwede. Lagyan na natin yung pasta. Upya. See, ganda Kumugulo. Pwede na yan. Sarap. Saktong-sakto.